Hi guys! Magandang gabi sa inyong lahat. Late evening na po. At ito po ang inyong lingkod, Mike Padua. Bumabalik sa ating tropical weather analysis para sa ngayong araw po ng Miyerkules ng gabi hanggang Biyernes, September 6 to 8, 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, and local government ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng 3rd District of Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Okay, at last, bumalik ulit tayo sa ating usual weather analysis. Katatapos lamang po ng parade of storms, mga back-to-back na mga storms. At sa ngayon, iisa na lamang pong ang bagyo na sa Western Pacific. Ito po si Yunyeng. Ito po yung bagyong Ineng na kalalabas lamang po kaninang umaga sa Philippine Area of Responsibility. At hindi po ito makaka-affect sa ating bansa. Patungo po ito sa katimugang bahagi po ng Japan. So ito po yung ating latest GovSat na ginawa natin kanina pong hapon. At nakita po natin si Yunyeng ay patungo po sa may Southern Honshu at posibilidad na tamaan po ang coastal waters ng Southern Honshu south of Tokyo. At kasalukuyan na yan, itong si formerly Ineng ay may dala pong hangin na umabot po ng 75 km bawat oras malapit sa gitna at kumikilos po ito ng hilagang silangan sa bilis na 26 hanggang 30 km bawat oras. At medyo nasisira po ang sirkulasyon niya as of this time. Ito ba yung dating bagyong Kirugi? Nag-interact po dito kay Yunyeng. At dito naman po sa may area po ng Hong Kong area, ito po yung remnants ni Haikui o ni Hana na posibleng bumalik po dito sa may east of Taiwan sa susunod na ilang araw. Okay, dahil po i-steer po yan ng steering currents pupunta dito. Pag nandito na po siya, baka mag-regenerate bilang isang tropical cyclone. At babantayin po natin yan if sakaling mangyari po yan. Kasi sa European model, pinapakita na baka mag-regenerate po siya. Itong remnants ni Haikui o Hana na naglandfall po sa may southern Taiwan noong nakaraang linggo. At pagdating naman po sa bagat, yan po ang pinaka-good news na yon dahil po nag-retreat na po siya sa may dagat China o sa West Philippine Sea. At nandito lang po yung epekto. Kanina, apektado pa rin po ang area po ng Ilocos region but sa mga oras nito ay medyo okay na po, okay? Nagpalit lamang po ang mga localized thunderstorms na yun po ang mga usual, mga rainfall events nangyayari sa ating bansa hapon-hapon o gabi-gabi. So, inaasahan po ito mga localized thunderstorms. Mag-ingat po sa mga kidlat, mga posibleng pagbabaha at pagguho ng lupa kapag mayroon po tayong malalakas na thunderstorms, lalo na po sa hapon o gabi. Okay? And then, sa labas ng ating bansa, all clear. Meron lang tayong tatlong surface troughs. Yung isa, posibleng maging shallow LPA sa bisinidad ng Guam. So, nothing to worry about. Okay? Ang ating Pinifrancia Fiesta o Pinifrancia Festival dito sa Naga City ay mukhang maganda. Okay? At walang pinapakitang tinatawag na southwest monsoon o LPA effect rainfall. At all clear naman po ang ating weather. So, mag-enjoy po tayo sa mga pakada, lalo na po next week. At yung parating na translasyon na yung darating pong Biyernes at yung fluvial procession sa susunod pang Sabado. Okay? That will be September 16. So, we expect more devotees dito po sa Naga City pag-start po ng tinatawag nating Pinifrancia Festival. Okay, so yan po ang ating GovSat. So ito yung fast animation. So nakita po natin ang pag-accelerate ng bagyon si Yunyeng, okay, o si Ineng patungo sa southern coastal areas ng Japan. At ito naman po yung habagat na nasisira na po at unti-unti na pong humihina. Posibilidad na papunta na naman tayo sa another break. Okay, so titingnan natin kung babalik pa po siya dahil po ang end ng habagat season is the last week of September. But sometimes, okay,
minsan ay umaabot po sa una hanggang ikalawang linggo ng Oktubre. Kasi po yung Oktubre, whole month ng Oktubre, yun po yung transition period patungo sa hanging amihan. So, inaasahan na po na baka ito na po ang panghuling bugso ng habagat. Okay? And yan po, yung mga surface trough sa Pacific at dito sa Guam, yung possibility ng isang shallow LPA, but nothing to worry. Wala yung posibilidad na magde-develop. Based na yun sa pinaka-latest model output. So, ito po yung zoom in satellite animation mula kaninang alas 7 ng gabi hanggang bago mag alas 12 ng hating gabi na yon, ay patuloy pa rin mga localized thunderstorms dito po sa Sulu Archipelago, dito sa Visayas, lalo po sa may Bacolod area, Iloilo, Guimaras, dito rin po sa may Zamboanga Peninsula. Sa Bicol, alas wala na po yung mga thunderstorms, kaninang hapon meron. Okay? So, yan po ang zoom in satellite animation. Ito naman po yung track ni Yunyong at kita po natin patungo po sa general direction po ng coastal waters po ng Southern Honshu, malapit na malapit sa metropolitan Tokyo. So, within the next 48 hours, nandyan na po ang hagupit ng maliit na bagyong si Yunyong. Okay? Yan po ang international name and ang kanyang local name ay si Ineng. At kalalabas lang po ng area of responsibility kaninang umaga. At wala naman pong ibang kasunod. Ito naman po yung track ng Joint Typhoon Warning Center. At mukhang mag-intensify po siya bilang isang severe tropical storm sa susunod na 24 oras. And then pagdating po dito sa may south of Tokyo, mukhang hihina na po siya bilang isang very minimal na tropical storm. And then eventually, matutunaw na po siya. At ito naman po ang ating wind at pressure forecast for the next 3 days. So, kung i-check natin bukas ng hapon, ay inaasahan po nating okay naman po ang mga weather systems. Ito yung binabanggit nating shallow LPA na posibleng mamuo sa may bisinidad po ng Guam. Ito po yung bagyo si Yunyang, patungo po sa may southern coastal waters ng Southern Honshu. At ito yung habagat, napakahina. Okay? And Biyernes po ng hapon ay inaasahan po natin mukhang babalik po yung remnants ng bagyong si Hana dito po sa may Taiwan. And then ito po yung shallow LPA sa may west of Guam. Sabado po ng hapon, inaasahan pong mag-regenerate bilang isang tropical depression sa may area po ng Miyakojima. Itong si dating Hana. So, makikita natin kung babaguhin nila ito or it will become a new system or pareho pa rin. Ito naman po yung shallow LPA, no development whatsoever. At sa Lunes po ng hapon, ayan na po yung system patungo po sa area po ng Southern Japan. At mukhang dito po siya dalaan sa may Western Kyushu. At meron na naman po maliit na sirkulasyon sa may hilaga po ng Batanes. So, mabantayin po natin yan if ever magkaroon ng another tropical cyclone formation sa susunod pong linggo. Okay? Kasi sa Monday, September 11, ayan na po yung maliit na circulation. Palis na po sa Northern Batanes patungo sa North Philippine Sea. Ito po yung potential na cyclone patungo po sa kanluran na dalampasigan po ng Kyushu, Japan. Ito na lang po yung shallow LPA sa may northern portions ng Marianas. So, wala po tayong ikabahala sa mga susunod na 5 hanggang 10 araw. Medyo all clear naman po ang bansang Pilipinas. Although yung mahinang habagat ay patuloy pa rin dito. Mukhang babalik sa darating pong early next week dito po sa western sections. Pero pag check natin yung mga ulan ay hindi naman po masyado. Mga localized thunderstorms lamang. So, rainfall accumulation forecast for the next 3 days. Nakikita niyo yung shift ng habagat. Nandito na po sa may northern portions ng West Philippine Sea at South China Sea. At dito po sa northern Luzon at central Luzon is mostly mga localized thunderstorms ang nabibigay ng mga ulan dyan. Okay? Samantala, itong Batanes ay posibilidad na epekto pa rin ng habagat
while the rest of the archipelago, patuloy pa rin yung mga localized thunderstorms sa hapon na gabi, lalo na po sa may Mimaropa, Visayas, at Mindanao. Itong sa Mindanao, talagang common po dyan mga localized thunderstorms, hapon-hapon o gabi-gabi, since malapit po sila sa equator. At dito po sa Bicol region, may posibilidad din mga light rain showers and thunderstorms. Okay? So, yan po ang ating latest sa ating ulan. At mukhang mababa na po ang rainfall, total rainfall ng buwan ng August. Dati-rati nasa 390 o 370. Last year na yon ay nasa 120 plus millimeters lamang po ang ulan compared to last year na 300 plus. At yung monthly average for August ay nasa 202 millimeters at mukhang bumaba talaga po dahil po sa epekto ng El Nino. So ito po yung latest Climate Prediction Center Global Tropics Hazards Outlook for the next 2 weeks. Na kung saan yung third week ay patuloy na napakababa po ang probability o highly uncertain. So sa week 2, valid September 13 to September 19 ay pinapakita po na sa 20 to more than 40% ang probability of a tropical cyclone formation o posibilidad na may mamuong bagyo dito po sa karagatan natin, okay? While sa ikatlong linggo, valid September 20 hanggang September 26, ay patuloy pa rin po ang tropical cyclone formation sa buong Western Pacific. Okay, kasama po ang Philippine Sea, especially dito sa may West Philippine Sea, nasa 20 to 40% of probability na baka may mag-form. But again, ang forecast ng third week ay highly uncertain at hindi pa po sure kung matutuloy po yan. But we will observe that in the coming weeks. Okay? So, dyan muna natin tapusin ang ating update sa araw na ito ng Miyerkules at babalik ulit tayo na yung darating pong Biyernes o Sabado para ibigay sa inyong weekend edition ng ating tropical weather analysis. And by the way, shout out po tayo kay Miss Myla Sanoy ng Naga City Airport Security Group. Okay? Nung nag-travel tayo papuntang Manila ay masyadong matulungin ang mga grupo natin dyan sa mga airport security group. Maraming salamat po sa pagtulong, especially ang kasama ko mga senior citizen na at medyo napakaganda po ng serbisyo ng Naga Airport. Maraming salamat po sa inyo lahat dyan sa Naga City Airport at more power sa inyo lahat. Ito si Mike Padua again. Thank you and God bless po sa inyo lahat.